Magsisimula na ngayong Hulyo ang malawakang rehabilitasyon sa Daang Maharlika Highway mula Quezon Province hanggang sa Camarines Sur. Matatanda ang 2 beses na binisita ni DPWH Secretary Vince Dizon ang lugar na matagal nang inirereklamo ng mga motorista dahil sa patse-patsyeng patrabaho na napabayaan ng ahensya sa matagal na panahon. Kinumpirma ng kalihim na magsisimula na ngayong Hulyo ang massive rehabilitation sa lugar. Binahagi ng kalihim ang massive rehabilitation kung saan may maayos na 4 lanes, street lights at daanang walang lubak. Actually, ongoing na yung ibang mga proyekto doon, pero yung major rehab, may 2 packages, binid out na ni RD Tanggol. Ito na, magsa-start na tayo this July. So tuloy-tuloy na yun. Pero yung mga nakita nyo naman, no, basta nakatutok yung DPWH, marami ng portions na naayos. Pero yung mga magagalakihang pagsasaayos, in fact, magpe-present nga ako kay Mayor mamaya nung mga projects na nakagaya na for Andaya and Maharlika Highway. Yun, magsa-start na this July and then up to 2027. Isa rin sa target na masimulan ngayong Hulyo ang rehabilitasyon ng Mauka Bridge sa bayan ng Lupi na matatanda ang personal na naranasan ni DPWH Secretary Dizon ang pag-uga ng tulay sa tuwing dinaraanan ng mabibigat na sasakyan. Oh my gosh! Positibo ang ahensya na masimulan na ngayong Hulyo ang rehabilitasyon ng Maharlika Highway, kabilang narito ang Andaya Highway na unti-unti na ring nagagawan ng paraan upang magkaroon na ng komportable at ligtas na biyahe. Jam Garcia, CSN.